kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, nandito tayo ngayon sa Liwasan, Bonifacio. Kung saan dito muna tayo kasi mainit pa doon sa Esplanade, Pasig River Esplanade guys. Dito muna tayo guys sa may Liwasan, Bonifacio guys. So ayan guys, kung napapansin nyo yung lumang post office guys, Manila Post Office guys. Ayan, ginagawa na siya ngayon guys. So dito rin ginaganap ang mga rally guys. Pumupunta rito nagra-rally, dito rin ginaganap guys. Liwasan Bonifacio guys. So ayan, mamaya guys, papasyalan natin yung Pasig River Esplanade guys. So ayan guys, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito tayo ngayon sa Liwasan, Bonifacio. Ayan. So ayan, nandito tayo. Merong batang skateboarder. Ayan o. Boy, pakitaan mo nga ako boy. Oh. Ayan, shoutout. May viewers na tayo guys. Shoutout lang kayo guys ha. Shoutout. Comment lang kayo sa baba guys kung taga saan kayo ha. Ayan oh. Hello bro. I am been to the place too. Ayan. So ayan, good afternoon sa iyo dyan. Davias Carapasio. Ayan. Ayan, shoutout sa 11 million in the house dyan. Thank you for watching. Like lang po tayo. Subscribe. Ayun mo, sa lang. So ayan, 26 million in the house. Ayan, thank you so much. Pakilike lang po ang video natin. Guys, nandito tayo ngayon sa Liwasan, Bonifacio, kung saan dito ginaganap ang mga rally. Ayan, yung mga nagra-rally natin. Dito ginaganap madalas. Then, nandito tayo sa may fountain sa tapat ng Manila Post Office guys. Kung napapansin nyo guys, mayroon nang gumagawa oh. So, inaayos na yung ating Manila Post Office. So, ayan. So, dito guys, marami dito tuwing hapon. Marami dito guys ang nag-skateboarding. Ayan, may mga... Ayan, what's up man? Pwede po kausap? Ay, sorry guys. Okay, thank you. Ako pakitaan mo nga ako. Okay. Dito guys may mga ayan o. Mga bandang hapon ganito. Bandang hapon mayroon dito mga nag-skateboard. Jabiaska, ayan, shoutout sa iyo dyan. Meron tayong bisita, foreigner to guys. Where are you from? Jabiaska, Rapasya. I think this is Pakistan or England. Uy! Konting ano pa.
So thank you guys. Mamaya-maya pag medyo makulimlim na, pupunta tayo sa Pasig River Esplanade guys. So dito muna tayo, medyo mainit pa ron. Kukuhanan muna natin dito yung mga nag-skateboarding. So ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Okay guys, comment lang kayo. Ayan, para ma-shout. Ayan. Ayan guys, nandito tayo sa Andres Bonifacio sa Liwasan. Bata pa ulit. Ooh. Walang huwag makulit. You have to be careful right here because there's so many people that hold uppers, Yeah, I know. Yeah, you need to be right. Thank you. Makulit.